Kasabay kang ginibong flag ceremony kasubong aga sa LGU Kamalig. Formal naman na ipigpabisto sa publiko ang gabos na rescuers. Nakabali sa ginibong search and rescue sundo sa retrieval. Kan apat na lunad kang buminagsak na Cessna 340A kang Pebrero 18. Kabali sa tinawang komendasyon kang lokal na gobyerno, si FO2 Maria Salve Revalida Kuya, kan BFP Regional Headquarters, asin si 2nd Lieutenant Din si Valjawali kang 31st Infantry Battalion Philippine Army. Lahat po ng agencies, organization na naging part po nito, maging locals, mountaineers, we salute them, pati na rin po sa amin. Hindi ito magiging successful kung wala pong teamwork na nangyari, kung walang sharing of knowledge and hand. Tsaka lahat kami tumitingin sa safety ng kada isa. Kami po ay nagpapasalamat po at yung mga tropa po na kasama during sa rescue operations po na nabigyan po ng recognition po sa araw na ito. Ginibo sa Noida Park ang pagtauning onra sa rescue teams. Pinanginotan mismo ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo ang komendasyon. Sigun sa alkalde, bako karo-karo ang treseng aldaw na pig-agihan kang responders. Makuha asin maibabasa ng apat na crash victims. Kaya dapat sa naman na matawan ang mga hininimpang bisto. Kaya po, nagpakuha kami ng lead wall para ma-appreciate nyo, para makita nyo po gaano kahirap ang ginawa ng mga tao na umakyat po doon po sa Bulkang Mayon. Hindi po ganun kadali. Nasabihin lang natin, 300 meters na lang, hindi pa narating. Kasi minsan ganun po yung mga comments sa Facebook, di ba? Pero nakita nyo kung gaano kahirap akyatin yung Bulkang Mayon na nasa alert level 2. Kasabay man sa mga kaumaw-umaw, ang ipinahiling na heroismo kang binansagang Magnificent 5 na enot na nakaabot sa crash site. Sinda si Jerry Nudalo, 33 anyos, Nola Nantes, 45 anyos, Jose Obal, 44 anyos, Margie Mareñas, 40 anyos, asin ang 68 anyos sa si Roger Villanueva, na anas residente kang nasambit na banwaan. Para sa muya, di mo man inaasahan na makabot kami digdi. Ang inaasahan mi lang na makatabang sa mayor na mo na may baba itong Cessna plane. Nakakatakot talaga masyado. So isang pagkakamali mo lang, babagsak ka sa gali na napakataas talaga. Apwera sa Magnificent 5, narecognisar man ang eswersos kang iba pang mountaineers. Number one, para mapadali yung kasi familiar kami sa sa terrain na Mayon. Kami mga seasoned mountaineers kami. Lagi kami naakyat sa Mayon. So although doon kami sa kabilang trail kumaakyat. So pare-pares lang yung terrain yan Dito lang medyo steep lang ng konti. Kaya wala ngang established trail pa summit kasi may wall. Tapos mas delikado. Sigun kay Baldo, apwera sa rekognasyon, may naghahalat man na trabaho para sa Magnificent 5. Ang litrato at nakapag-report sa atin, yung Magnificent 5 po, nandiyan po sila. Thank you, Magnificent 5. Kaya kung mamarapatin nyo, pwede kayo pumasok sa munisipyo, maging empleyado ng munisipyo. Personal naman na pinasalamatan ni Richard Tantoco, ang presidente kang Energy Development Corporation ang gabos na nagtarabang sa operasyon. Pinaabot man kaini, ang pasasalamat kang mga pamilya kang crash victims. Asigurasyon ni Tantoco, magiging katuwang na sinda sa mga ibubusol na proyekto kang lokal na gobyerno, urog na kung madaraning pag-uswag sa banwaan. Overcoming crisis is the cement of lifelong friendships. So, kayo po ay nagpapasalamat sa EDC sa mga supportang binigay namin. Para sa amin po, wala po yun kasi kayo po talaga yung nagbuwis ng inyong buhay. No? Napaka-konti lang po ng suporta namin na ibigay. Pero sa mga dadating na panahon, dadating na krisis, dadating na oras ng pangangailangan, gusto ko pong sabihin sa inyo na meron kayong kaibigan sa EDC. No? Magmula ngayon at sa mga dadating na oras. Magigirumduman, pasado alas 7 kang Pebrero 1, kan maibaba na sa command post area sa Barangay Anuling ang labi ni Joel Martin. Pebrero 2 namaning maagahon, kan maibaba na sinda Simon Chifferfield, asin Captain James Crisostomo Jr. Hapon kan parehong aldaw, dagos naman na naibaba ang huring biktima na si Carty Santanam. Para sa mga baretang tatak Bicol,
Nomer Corporal,